good morning guys, welcome po sa ating panibago na naman vlogs. At ngayong araw, atin naman bibisitahin itong bird watching site dito sa bayan ng Alfonso Listay, Ifugao. So tara, let's go! So walang gaanong tao ngayon guys kasi nga tanghali na. Tinanghali na akong dumating. Yan. Dito yung mga cottage nila. So solo flight ako dito guys. Kita nyo naman. Bira lang yung pumupunta. So karamihan kasing pumupunta nandun sa 1,000 step. Kung saan dun yung pinuntahan ko last week. Ayun. Dito nga guys yung kwan. Dito nga papahinga yung mga migratory birds na galing sa iba't ibang lugar dito sa Pilipinas. Yan. Ayun, so napaka presko rin ng hangin dito guys. Yan. Lalo dito sa kanilang cottage at talaga naman matibay ang kanyang pagkakagawa. Yan. Ayun guys, muna tayo dun sa kanilang watching site. Ayun, dito na nga tayo. Yan. So ito yung kanilang watching site. Yan, mamaya makikita nyo to mamaya sa taas. Drone footage. Ito nyo naman napakalawa. Ayun, so kakunting mga ibon ngayon guys. Ayan guys, tignan na natin to sa taas. Punta rin tayo dito sa kabilang cottage. Mainit.
So ayun na nga guys, meron nga silang tatlong cottage dito na pagpahingaan. So tapos andun yung parang kanilang pinaka watching site. Doon, punta tayo doon mamaya. Okay? Guys, ito nga yung kanilang watching site. Yan. So, kita nyo naman guys. Ito yung pinaka watching site nila dito. Para tingnan yung mga migratory birds. Nandito, dumatapo. Mga, hindi ko alam anong punong kahoy yan guys. Basta yun na yun. May tanong ko mamaya si ate. Sa ngayon, hanggang dito na lang muna at samahan nyo pa po ako sa aking susunod pang mga vlogs. Huwag nyong kalimutang i-like at i-share ang video na ito. Mag-subscribe ka na rin sa aking YouTube channel. Maraming salamat po.